Kamusta? Welcome po sa aming kusina. This is Dash of Spices. Today po ay magluluto po tayo ng ginisang gulay. Ito po yung pinakauna kong video na all Tagalog. Sana po ay magustuhan ninyo kasi hindi po ako taga Manila, taga Isla po ako, so hindi po ako talagang masyadong marunong mag-Tagalog. Pero sana po ay magustuhan ninyo. Ang mga sangkap po natin ay kamatis, bawang, sibuyas, at luy-a. At ang gulay po na gagamitin natin ay sitaw, ampalaya na hinati ko po ng malaki para madali ko lang po siyang tanggalin pag serve ko. Kasi hindi po kumakain yung pamilya ko ng ampalaya. Okra, kalabasa, at talong na binabad ko po sa tubig para hindi po mag-iba yung kulay. At deep fried po na isda, pero optional po ito, depende po to sa inyo. Iinitin lang po natin yung pan, tapos iinitin din natin yung oil. Gumagamit po ako ng avocado oil. Kung meron kayong olive oil, mas maganda po yun kasi mas healthy po sa katawan natin. Unahin ko po pagluto yung sibuyas. Tapos pag nag-change na konti yung sibuyas, idadagdag ko na po yung bawang. Lulutuin ko lang po sila hanggang mag-change yung kulay. Tapos dagdag na po yung kamatis. Gusto ko po yung grape na tomatoes kasi medyo sweet ho siya. Tapos yung luy-a. Or sa Surigao, tawag po namin ay luy-a. Tapos po, tatakpan lang po siya at lulutuin lang po siya ng mga 30 seconds. Unahin po pagluto yung kalabasa kasi matagal po siyang naluluto. Kaya mas maganda kung unahin mo muna yung gulay na matagal lutuin. Tapos cover lang po and i-cook lang po siya ng mga 1 to 2 minutes. Then, idadagdag na po natin yung sitaw. Haluin lang po siya. Tapos, idagdag na po natin yung iba pang gulay. Kasunod po nito ay yung talong. Tapos, hahaluin na naman po yung gulay. Hinahalo ko po sila every time po na nagdadagdag po ako ng gulay. Tapos po, idagdag po natin yung dahon ng laurel or bay leaves. Dagdag po yung tubig, 1 cup po ng tubig. Tapos season na po yung gulay ng garlic pepper, ground black pepper, at saka po yung salt. Konti lang po muna yung idadag yung salt kasi ma-adjust nyo po yung lasa mamaya. Tapos i-mix lang po sila or haluin po sila ng mabuti hanggang makombine po silang lahat. I-cover lang po ito at pabayaan lang po maluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes po ay idadagdag na po natin yung ampalaya. Check nyo muna po yung lasa kung medyo matabang siya or kailangan lagyan pa ng maraming seasoning. Babalanse lang po ninyo yung lasa. Nandito na po yung ampalaya. Kahit hindi po kumakain yung anak at asawa ko ng ampalaya, at least po, pagluto po, yung sauce po ng ampalaya ay nahahalo sa sabaw. Kaya may nakukuha din silang minerals at nutrients po na galing sa ampalaya. Kahit hindi nila kinakain kasi tinatanggal ko po yung ampalaya bago ko po isi-serve sa kanila kasi ayaw po talaga nilang kainin. I-adjust niyo po yung lasa kasi
talaga pong papait po to yung sabaw kasi sa ampalaya. Tapos po, huli na po yung okra kasi gusto ko po talaga yung okra ko ay medyo crunchy. Ganun po din yung anak at asawa ko. Yung asawa ko po ay puti. Hindi po talaga siya kumakain yun noon ng okra. Ngayon lang po siya kumakain na niluluto ko siya ng ganyan pero crunchy pa rin siya. Mix lang po yung mga gulay. Tapos, idagdag ko na po yung isda. Pina-deep fried ko po to yung isda sa Asian market dito po sa amin. Sa Arizona. Tapos, takpan lang po siya at let it cook po ng mga 2 to 3 minutes. Parang iniinit mo lang yung isda. Kasi luto na siya eh. Ayan na po. Tapos na po yung gulay natin. Ay nako, nahirapan po talaga ako mag-Tagalog kasi Bisaya po talaga ako pero itatry ko po talagang mag-Tagalog sa mga video ko para ho maintindihan naman po ng ibang tao. Pero alam ko matatalino naman po tayong mga Pinoy eh. Ayan na po yung gulay, yung ginisang gulay. Pwede nyo pong kainin ng ganyan lang pero masarap po kasi pag may nahinalo nyo yung isda or kahit shrimp or kahit yung leftover lang na pork. Ayan na po. Ang sarap po talagang tingnan yung Pilipinong gulay, di ba? Sana po ay magustuhan niyo yung video na to at pasensya na po kayo kung hindi po talaga maganda yung Tagalog ko pero sana po ay nagustuhan niyo at sana ho ay mag-subscribe po kayo sa channel namin. At mag-comment po naman kayo kung meron po kayong question. Again, salamat po. Salamat sa pagpanood ng Dash of Spices. Hanggang sa huli. Ciao!